Yo, what's up mga kapobre? Magandang umaga at maayong buntag sa lahat. So mga kapobre, may ano daw, bagyo. So ang ginawa kanina mga kapobre dito sa amin ay nagtali-tali sa aking bubong dito sa aking kubo. Inali ko ng lubid. Baka lumipad sa hangin. So, hi, mag-hi. Ano ba? So, sulo-sulo siya tao. Kaya ako may oras, oh. Kaya ko may oras. Okay. So, dito sa So, ito ang aking mga tali mga kapobre, oh. Yan ang mga tali. Dito lang sa niyog, tinali. At yung isa sa niyog din. Oh. Doon sa niyog. Highway, mag-highway. Ano ba? Pinabati naong di. Pinabati naong. Pinabati naong ba? Pinabati naong. Pinabati naong di. Pinabati naong ba? Pinabati naong. Pinabati naong. So ang ginawa ko sa niyog mga kapobre ay ganito. Tingnan nyo mga kapobre, ang niyog ay naupaw na. Ang ating bahay kubo dito. So ang niyog ay naupaw. Naupaw at nasinaw. Isa kadako na lang ang nagpabilin. Mama. Terus mama. Tara. Mama eh. No. Mama. Taga mama mi. Ma'am na oy. Ano ka ban sir? Pinahay ba dito? Time check muna tayo ha. Alas 7:04 sa umaga at sa kabuntagon. Umaga sa kabuntagon. Makas ng hangin, no? Parang simula na siguro si Udit. Si Udit. Si Udit. Udit ko dito. Sana'y hindi matuloy si Udito dito at mahuli ng mga barangay tanod. So, ayon tagdi na mawari si Udito sa ato ang dapit diri mga kapobre. Tungno. Kana sa magbantay diha. Para di makasulod na si Udit. Alerto mo diha. Dalhin niyo mga pos. No. Pos ba? Agi ni Udit, puspusan ning ulo. Anong di mo ari diri? Next. Samok na si Udit. Gamay kay tong payag, lupad na. Malupad itong payag. Ano sa payag? Tara mo na kayo. Tara. Nawa yung mga nawa. Nanawa. So. Naluto na si Mrs. ng lugaw sa bugoy. Agay. Luto na lugaw.
Luto na lugaw, ma. Luto na, mama, ay. Luto na lugaw, mama. Now, kaon na ka? Taon. Taon na ka? Taon. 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 Ay. Taon na ka? Taon. Inahay. Smile, be, smile. Smile. Smile sa pinapatignaw mo. Pinapatignaw ba, smile. Pinapatignaw ba? Saan to pinapatignaw? Nga, di naman siya. Sa mga kapobre, so natapos na magluto ng pagkain sa aming anak si Mrs. at nagpakain na. So ngayon ako naman ang asikaso sa ating mga trabaho na baon at saka maligo. Tapos pasok na sa trabaho. So hindi ko na babae ng aking vlog nga mountain vlog lang. So hanggang dito na lang. At ingat sa lahat kasi may bagyo. Hanggang dito na lang. God bless. Good morning. Yo, what's up mga kapobre? Magandang umaga. Araw ng Bibis. Miyerkules pala. Miyerkules. Itsa 15 ng Disyembre. So, size na. Di size na di. So, ngayong umaga ay nagkuhan tayo. Maaga tayong kagising kasi ang ginaw. Tapos, ang gutom-gutom. So, maaga kami nagsaing at nagluto. Ang bugoy ay mata na. So, walang ilaw dito. Kasi ang aming solar ay kunti lang ang ipon sa battery kahapon. Kasi madilim ang ating kalibutan. Ang ating kalibutan, basta kalibutan, mauna na. Kamu na lang bahalag sa bus. So, tingnan natin ang ating sinaing kung naluto na ba. Hey, mag-hi. Mag-hi, be. Mag-hi. Hi, mag-hi. Batiag na ang ngoy. Pinabati na ang bi. Dong. Bati na ang. Pinabati na ang. So, tingnan natin sinaing mga kapobre. Ito ay pinaig. Pinaig ni. Pinaig na bugas. Sa mga nakaalam kung ano ang pinaig. Hindi siya pang kape, pang himas mo. Ano ni? Pinaig. Ito ang ating kanin. Okay. Luto na ni. Muntik ng maluto. Muntik. Hapit ng maluto. Sus. Si Odette. Sana'y hindi tumuloy. Yo. Mag-hi, be. Really good. Kiss papa, be. So, nag-ulan-ulan ng konti mga kapobre. Konting patak-patak lang ng ulan. Sana'y hindi lumakas at kumusog ang ulan. At anong hangin para hindi masira ang ating mga payag na kubo.
kawawa tayong mga pobre nito kung ang ating bahay ay ano lang. Yo, what's up mga kapobre? So ngayon mga kapobre ay alas 7 na. So papasok na ako sa aking trabaho. So mag-ingat-ingat tayo mga kapobre kasi signal number 3 daw ang Cebu. Sabi ng may nag-text dito sa CB message. So papasok ko ngayon, tingnan ko doon kung anong kalagayan sa aming trabaho, kung may trabaho ba wala. Kung may trabaho, mas mabuti kasi ating mga pangkonsumo dito sa bahay. So bihis-bihis muna tayo, bihis. Yo, what's up mga kapobre? So tapos na tayo magbihis. So pasok na tayo sa ating trabaho. Yo, what's up mga kapobre? Magandang hapon. At nagsimula na ang malakas na hangin dito sa aming bahay kubo mga kapobre. So nag-repair ako sa aming bubong kanina kasi na ano sa hangin. Nakanlat siya ba? Nakanlat. So madilim dito. Ano na ko pa? Ilaw. So ito ang hangin na mga kapobre. Ang lakas. Parang yan ang kuan niyog na tapat sa aming bahay na kubo niyog dito sa ano yan, bahay hindi ano nila, hindi pinutol yung kuan palwa sa akin, pinutol ko para hindi nakagabal sa hangin. Oh, yan ang ating update sa ating sa Bagyo sa ating bahay. So dito nag-ano ko, nag-tubig muna ako kasi pang ano sa bata, pang ano sa gatas ba. So ang ating trapal mga kapobre, oh. Ito ang ating trapal. So kuyaw kay lubiha mga kapobre, kanang usa kay taas kayo ba. Balik na kadug balay daw di mo balik lagi tro atay mo sa nila pong uli oy. So ito na mga pobre, sumiga na siya at lumakas ang apoy. Ito ang aking trapal mga pobre ay nawatas-watas sa hangin. Pinali ko na doon sa baba para pag sa hangin hindi na siya tawag dito, makalupad ba, dito makalipad kayo, tali naman siya dito. So yan lang aking munting update sa bagyong Odette, hangin dito sa amin. So mag-update ako kung anong lumakas ba si Odette dito sa amin or basta ganyan lang. So nandito na lang kasi marami pa akong gawin dito. Sa bago pa lang nakapanood sa aking vlog, don't forget to subscribe. Kawawa mga kapobre, yung bahay ay yari ng bagyo. So ang oras ngayon ay alas 10 ng gabi medya. Ito ang nangyari dito.
Ay, umangin. Ay. Gamit namin ang basa. Paano na tayo ni babangon? Ay, nawasgi talaga ng mga bagyo. Yo, what's up mga kapobre? Hello vlog, welcome to my guys. So, nandito ako ngayon sa aking bahay mga kapobre. So, ang kawa-awa ang aking bahay ay nawasak ng bagyo. So, nandito ako ngayon nag-clearing para malinis itong aking bahay dito na nawasak. Walang bahay na hindi nawasak dito. Pati yan hanggang doon sa malayo. Wasak talaga. Tingnan nyo. So mag-UC muna tayo mga guys ha. Okay. Katol akong baga guys. Ay. Ang aking solar guys, oh, grabe ang. Wala ka mag-charge dog? Hindi naman mo karga? Ha? Mapaw man ako i-charge ko ah. Hay mapaw. Ang solar mo? Sure oy. Magpiyok ba? Igoslo. Pero di-charge ya? Nya. Hinay? Evacuation center guys, oh. Dulog ng aking anak guys, oh. So ito na mga kapobre, kabili na ito ng ating kuan, sardinas o noodles. So, kawawa ang aking anak dito mga kapobre, walang
dalang damit. Nagbahag na lang siya taon. Tapot lawas rin nagan ri. Nagbahag na lang tawag sinina ni. Nansa naman ni. Huwag sa mo tayo mga hatag dihag sinina sa bata among duwaton. Okay. So, balik ako sa doon mga kapobre. Halos-halos mga kapobre, halos-halos lahat ng bahay dito ay nasira ng bagyo. So ito ang sitwasyon dito ngayon guys at mga kapobre. So grabe ang sira, ang laki ng pinsalang bagyo na yan. Saan na kami titira ngayon ito? Basa ang aming mga gamit. Back to zero na naman. Buhay ng pobre. So hindi ko napabain mga kapobre ang aking vlog kasi dami pang gawin dito. Dami pang iligpit kong mga yero at mga dumi-dumi. Ay, ang daming mga sira. So hindi lang pabahay mga pobre kasi dami pang gawin dito. Ang aking helmet. Buti na lang hindi na sagasaan ng niyog na pumunta dito sa amin. Ano kasi ng niyog. So hanggang dito na lang. At sa sino mang gustong mag-abot na kahit piso lang, pwede maglagay ako ng Gcash sa baba. At sa mga bago pang kapanood sa aking vlog, don't forget to subscribe. So hanggang dito na lang. God bless. Kahit nawasak ang ating bahay, basta safe ang ating buhay. Hello guys, maayong hapon. So, adlawng Domingo vlog. Akong mata kay magpa-appeal gyud siya sa video. Mag-hi ba, mag-hi. Bati mo kanaw. Bati naong we. So, nakapayag na ni gamay din mga guys. Unikan sa bagyo na ulit. Pinagdayay pa silang light, ha? Pinagdayay pa. Itong balay, nahimong gamay, nahimong lang barong-barong. Kumao ni naghitabo ng balay. Nagtawan di guys, resort yung tubig di guys. Tubig o kuan. Mga pagkaon guys. O maghimot og balay, mga materialis. So mo ni ang kuan. Sitwasyon ron diri sa bagyuhan rin sa mong dapit. Ito may gibuhat nimo. May gibuhat nimo. Ambi nang kuan be mga ambi na. Kanang mga panaton imo mang giduaan. Tukaw ko ato ka. Kana ba kana? Kuha. Kana ambi. Right na akong bata guys. Kato. Ambi na. Kato ba? Kana. Are, hatag papa. Hatag papa. Ana. Tapo usa. Abta. So mao na diya guys ang tanang kuan diri guys, halos-halos. Tanang balay diri sa Moa. Diri sa Boy Scout of the Philippines, Lahog, Cebu City. Ako guys, pero mayroong adlaw sa bagyo, mayroong adlaw pag humas bagyo, wadayon ko ka payag kaduhang adlaw na ni. Na kung nahimo ako ang barong-barong kay di mo sa pwede ato ta pirmi sa atong pan di si tawag ani ibakwitan.
Kay lisod sa sila dito niya. Puot sa gayo. Hindi siguro na ako guys. Masipti na ako ang pamilya guys. Mauli guys. Nakahimo gid taon may gamay kung ganan ri og pulianan. Nga atong kuan guys, ato ang payag in town, bago pa in town to na kung nahuman og wapag ito nahuman. Ang tukod guys, gibagyo gyud. So pa mahuman gibagyo mag-upag itong panday na to, magpinandayan sa ta. Sambaw na tanan daya guys, ako ang vlog guys. O sa gustong mo tabang niya guys, pwede ra guys, bisag piso-piso lang guys. O madaghan, okay ra. O mo apel sa gaya o. Mo apel niya kung bata guys sa mag-vlog-vlog guys. O nara o. Ge, hi be. Oh, apel lagi ka o. Oh, nara o. Ge, oh. Gi. Gini yun. Hi, be. Hi, hi. Hi na yun. Di naman. Huwag lang kapasok na guys, ha. Marang ako bang vlog. Karoon kay kung sa kanina ako ma-upload, lisod kay signal. So, don't forget to subscribe. Kung sa gustong mo tabang niya, butang na Gcash dito. So, bye-bye. God bless. O maayong hapon.